Alright mga Erp, what's up? We're with the gang. Alright, punta kayo Onisan. First option na kayo Onisan, mag-overnight kami doon. Pag di nagkakil, punta kami Katanawan. Doon kami sa Tuhian Beach. Kami po yung PBA Moto Club. Pagbilaw. Pagbilaw Moto Club. Samahan nyo kami sa overnight ride namin. Promise madami magandang view dito. Go! Diretso tayong Katanawan. Sa mga pupunta dito, magdala daw kayo ng med-cert. Med-cert. Isang oras pa yun. Gusto mo gawin natin 20 minutes. Let's go. Tanong kaya tayo tol, baka meron pang ibang beach dito na hindi na nagre-require ng med-cert. JAVIERAMA kuya, di ba? Saan pong yun? Walang nahanap po kuya. Kuya, na nyo yung sementong grrrr. Bakit po? Lapit dun. Okay. Thank you po. Shout out po, shout out. Ang pogi naman ng motor ko. Tayo ka wax. Sup mga Erp! Dito pa din kami. 7-Eleven. Gahanap kami ng malalangoyan. Titingnan namin kung pwede dun sa Adela tsaka sa Onisan Sands, mamimili kami. Titingnan namin kung saan kami pwede dun. Pag walang wala, diretso na kaming Katanawan. Sayang naman kasi kung lalayo pa kami nang di naman namin natatry. Baka naman pala may available na beach dito. Hindi namin nahabol yung talagang maganda. Kumbaga yung mapwestuhan lang namin kasi may tent naman kami. Okay na yun, solid na yun. Ayan, let's go. Sa Onisan Sands na daw kami. Meron kaming kapit. Sino nga kapit natin tol? Kagawad. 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 Right. Basketball talaga tayo namin dito. Jogging pare, dami shorty. Hey. Kasama ko superstar ng pagbilaw. Iyan o. Wala. Ha? Hotdog. Okay mga Erp, Onisan Sands na. Papunta doon. Okay. Dawi nga pala nasa unahan natin. Alright. I think ito na yun. Di pa. Di pa pala. Oh, may tundahan. May tundahan na ganito. May malakas na ilaw. Tingnan na lang natin kung papapasukin tayo mga Erp. What's up mga Erp? I'm back. Dito pa rin kami, bumalik kami dito sa 7-Eleven Bayan. Kasi di kami pinalusot, kailangan daw ulit ng med-cert. Wala kaming dala, di kaya ng powers. Kaya na muna kami para pagdating dun sa resort, at least mag-enjoy na lang kami. Kasi time consuming din kung ano pa kakain pa kami. Dito na kami kakain. Let's go. Nakalaw pa yagat, bubulatihin mo ako. Dinner! Tonyo Sisig, shout out. Baka naman. Nasa tapat lang. Let's go. Tayo muna. Let's go.
ito po, kasalukuyan nandito po kami sa JAVIERAMA. Okay. Okay. Nagtanda ikot-ikot pa kami, dito lang pala ang bagsak. Hayop. Ano masasabi mo? Sulit. Sulit ang ride. Bounce. Sup mga herb? Dito kami sa JAVIERAMA to. Ayun, JAVIERAMA. Unisan, Quezon. Ito yung una nakita namin resort. Tapos nilampasan namin. Ang dami namin pinuntahan dito din pala bagsak namin. Agdangan na ba to? Agdangan na pala to. Ay, dumaan tayo arko ano. Agdangan pala to mga buddy. Ganda mag sunrise dito. Oh, pa-charge muna. Charge muna tayo. What's up? Oops! Hello! Nandito nga po pala tayo sa Adonis Bar. Unisan branch. Unisan Branch. Alright. Agdangan nga pare. Ugdangan. Agdangan pala. Pwede na ako dito. Dito na ako tulog. Oo, mamaya. Alright. Enjoy muna kami mga buddy. Let's go. Alright! Good morning mga herb! Alright! Dito pa rin kami. Nagising lang. Si Scrappy ko ako naging black. Rottweiler yan, pre. Rottweiler eh. Ito yung mayor, oh. Ito yung mayor. Ganda pala dito. Ano? Ano kami alis, mga lunch. Ikot kami Atimonan, zigzag. Shoutout sa mga makikita namin na na mga photographer. First time since dumating kami kagabi. Yan lang ako nakatry dito sa hammock. Sarap. Pili ko makakabili na talaga ako ng hammock. Sarap po, my god. Ano, tignan yung view. Oh, diba? Mga ganitong vibe, sarap. Mga pang budget meal lang pero suabe, di ba? Pa-pack up na din kami, paalis na rin kami. Diretso kami ng Atimonan, zigzag. Grabe, saya kagabi. Sobrang kami nag-enjoy. Mga basag. Let's go. Pack up na kami mga herb. Shoutout sa may-ari ng JAVIERAMA, Suabe Resort. Ito nga pala to, mga herb sa JAVIERAMA sa Agdangan. Sa may arko ng pagitan ng Unisan tsaka Agdangan. Doon, napin nyo lang. 200 per head. Right mga herb, paalis na kami dito sa JAVIERAMA. What's up? Let's go! Alright. What's up, Brando? James Brando! Bayan na ba yung Honda Jazz mo? Thank you po! Almusal muna kami sa Atimonan. Asa Gumaka. Stranded, Gumaka, Quezon. Patila muna kami ulan mga herb. Litas Food House. Dito tol. Yeah. Ang ganda. Sir. Mga motor namin. Let's eat. Ginagawa mo. Finish him.
Ikot kami sa Agdangan. Shout out Moto Auto. Tol. Tingnan ang sticker dyan. Ayun ako ba dito? Saan galing? Nag-ano kami tol, overnight sa Agdangan. Oo. Wow. Ang bigat yan. Bakit? Ang bigat. Bakit? Ay, Mandar, tanggalin mo yung handbrake. Guyog ka no! No! Guyog ka no! Pinamit yung motor ko eh! Guyog ka ngayon! Garanti na to. Para di Lods, para di aabot. Abot yan! Bawal ka dito! Pahinga! Mamaya! Ay, padating mo! Atawa ko yung magbibigay agad. Bandil ka ulo. Ito na lang. Next time mga Babs, babalik ako, promise. Bawi ako, babalik ako dito. Mga idol, Pichay TV nga pala. Shoutout. Tingnan sticker ko yan. Ha? Ano ba yung mga sticker? Subscribe mga herb, subscribe. Thank you sa sticker. Thank you boss. Babalik ako. Oo. Dadala ko namin next time. Ayan, subscribe Pichay TV mga herb. Okay. Bago tayo kagulay. What's up? Shoutout sa inyong lahat. Yo! Lalakas nila mga herb. Ay mga herb, dito na nga rin pala ako magpapaalam. Pauwi na kami ng Pagbilao, Lucena. Maraming salamat po sa pagnood nyo sa aking vlog. Sana po nag-enjoy kayong lahat. Once again, this is MotoRich page. Kasama ang gang Reunion Pulaski Riders. Alright, we're going home na. Bago na po kayo sa channel ko, please do like, share, subscribe. Once again, this is MotoRich page.